from the CSSP and a member of the CSSP sa CSSP. Okay, sa referendum, again, we recognize dun yung pagkakaroon ng majority turnout dun sa referendum na nangyari last week. And as it turned out, syempre gagalangin natin yung naging result ng elections na nangyari. Yun nga, nanalo yung yes. Pero then again, we will still push for the reforms that are still needed for the CRSRS. Yun nga, minimum academic requirement for our student regent candidates, one college, one vote, that will ensure a more wider participation among the college student councils and dun sa mga estudyante ng constituents nila, duties and responsibilities para sa ating student regent, sa effectivity clause para sa bawat student regent kaya ng CRSRS. So syempre, gusto rin natin na magkaroon ng maalis na yung kasama CP explicitly doon sa CRSRS bilang isa siyang codified rules sa CRSRS. So yung maging stand na yan, again, ginagalang natin yung mandate na binigay doon sa yes vote. Pero then again, we'll push natin we will still educate the students about our reforms that are still needed. Tapos again, syempre kasi nakikita natin din sa referendum question na nangyari, medyo nalimitahan niya siya sa yes vote. Although, yun nga, water under the bridge na siya kasi tapos naman na yung referendum. We will still, give the students a chance na marinig kasi we still don't know kung bakit nag-yes sila dapat vote. Either yung mga gusto na-educate sa kanila ay nakita nila yung merit dun sa yes vote. So, ayun. Kailangan siguro consultation ulit sa mga estudyante na baka meron silang mga basehan kung ba't sila nag-yes or not.